Okay. Uh, this has been a difficult day, tatanggapin ko po. Uh, this has not been an easy day. Narinig ko po yung apology ni Manny Pacquiao. Pero uh, nais, ko, uh, nais ko pa rin po magsalita dahil buong araw ko po kinimkim ang aking sama ng loob at ang aking galit. Pero uh, kaibigan Pilipinas, nais ko lamang ilabas po ninyo ang network, ang ABS-CBN, ang programang ito, ang Tonight with Boya Bunda. I take full responsibility of all the statements that I'm about to say. Akin lamang po ito. Uh, sinabi ni Manny Pacquiao na common sense. Common sense lamang daw po. Dahil wala naman tayong nakikitang mga hayop na bakla o kaya lesbiana. Wala at dahil wala naman daw tayo nakikita, mas mabuti pa ang mga hayop dahil alam nila ang lalaki at saka ang babae. Kaya mas, maha, mas masahul pa ang mga tao sa hayop. Actually, yung tao, ang reference ho dyan, uh, mga kaibigan, ay LGBT people. Okay. Uh, mga bakla, uh, bisexuals, etc. Et yun ang kanyang ibig sabihin. Sobra ho ako nasaktan. Ang sama-sama ho ng loob ko dahil sobra po ang aking uh, paggalang kay Manny Pacquiao. Alam niyo po, hindi ko alam kung anong pamantayan niya ng sinasabi niyang tao. Kung ang tao ay nananakit, kung ang tao ay nanyuyurak ng karapatan ng ibang tao, e eh, gugustuhin ko na po maging hayop. Kung ang ibig sabihin po ng hayop ay gumagalang, ang ibig sabihin ng tao ay nag, uh, ng hayop ay nagmamahal, then I am an animal. Alam niyo po, sometime in 2012, ako'y nagsalita in defense of Manny Pacquiao. Dahil in one of his interviews with Associated Press, nagbitaw siya ng mga salita at sinabi niyang, I do not condemn gays. Meron akong pamangkin, meron akong pinsan, meron akong mga kaibigan, kamag-anak, uh, but I don't condemn them. But I am against same-sex marriage. Sabi ko, iginagalang ko ang opinion na ito because in this world, there is space for respectful, for vibrant uh, debate. Kanya-kanya tayo ng opinion. So sabi ko, uh, iginagalang ko ang kanyang opinion. Now remember, uh, Manny Pacquiao is considered, or was considered by many, as a national hero. Pero itong kanyang mga binitawang salita, para ho sa akin, ang aking opinion, dahil ako'y tunay na saktan, he crossed the line. He crossed the line. Hindi ako papayag, Manny, if you're watching, na matawag mo ako na mas masahol pa ako sa hayop. I am lower than an animal. Alam niyo, uh, mga kaibigan, naalala ko tuloy yung debate, eh, hindi debate, yung struggle ng black slaves. Naalala niyo po yung mga yung mga black slaves sa mundo, lalo na sa Amerika, Europa, kung saan yung mga itim ay ibinebenta parang mga paninda in in in, in markets. Uh, they were being uh, sold and they were being uh, they were treated like beasts. Yung po ang nangyari, pero ang mga itim, hindi po sila sumurrender. Civil Rights Union. Lumaban po sila hanggang nakuha ho nila yung kanilang karapatan to dignity humanity. Uh, sinasabi ko po ito dahil uh, importante na maalala po natin. Ngayon, uh, America has a black president. Huwag na tayo lumayo doon sa struggle ng mga kababaihan. There was a time in our lives when women had no voice. Second, third class citizens. Of course, the struggle continues. Uh, continues para sa mga kababaihan against violence. They could not vote ang ating mga nanay, ang ating mga kapatid na babae, were extensions of their men. Wala ho silang mga karapatan. Today, around the world, we have women leaders and presidents. Why am I saying this, Manny? Dahil gusto ko malaman mo, gusto ko malaman mo na hindi sila tumigil sa kalalaban para sa kanilang mga karapatan. At kami sa LGBT uh, community, hindi rin kami titigil hanggang sa dulo ng buhay namin, hanggang kamatayan. Ipaglalaban namin ang aming karapatan to equality to dignity dahil ninakaw ito sa amin. I am not begging money Pacquiao for dignity. I am not begging you for respect. I am not begging you for my humanity because you do not own my humanity. Ah uh, Akin yon, That's my birthright. So, ang amin lamang dahil pinipilit ng ibang tao na ito'y nakawin sa amin, ilalaban namin yan common sense ang pinag-uusapan mo. Sandali na lamang ito. Common sense. oh, pag-usapan natin ang Presidente ng Amerika, Barack Obama. Anong sinabi ni Obama? Uh, our journey will be complete if we treat our gay brothers and sisters like anyone else under the law. For if indeed we are created equal, then the love we commit to each other must be equal as well. Common sense, di ba? Siguro naman, man, may common sense si Obama. Hilt, uh, let's talk about Hillary Clinton. Gay rights are human rights. Siguro naman may common sense. Puntahan natin si Papa. Anong sinabi ng Santo Papa ng mga Katoliko. You know, if a person is gay and has goodwill and who seeks the Lord, who am I to judge? mani sino ka? Sino ka para manghusga? Saan ka kumuha ng kapangyarihan para tawagin kami na mas masahol pa sa mga hayop? Last point. Common sense ang pinag-uusapan natin. Tatakbo ka para senador? Ito ang aking katanungan. Ito personal ko lamang na tanong. Palagay mo ba Iboboto ko mga kababayan dito sa studio, sa inyong mga bahay, iboboto ko ba ang isang tao na ang tingin sa akin ay hindi tao? Iboboto ko ba ang isang tao na ang tingin sa akin ay mas masahol pa sa hayop? Mani ang kasagutan salitamo? mo, common sense. Tonight.